At eto na nga ang part 2 para sa mga baby French Bulldog. Grabe, mas malala pa to. Hahawakan mo palang pinapak na yung kamay mo. Grabe ang kulit nito. Diyos ko, day, akala mo kiti-kiti. Kaya naman eto na ang life hack para sa mga puppies katulad nito. Kakagising ko nga lang at nakita ko na naman to si Bukoy-koy nyo. Mukhang nag-uumpisa na po siyang makipag-wrestling sa mga bago niyang miyembro. Pero parang napapansin ko ngang lumalaban ng mga bago niyang members. Diyos ko, day, pinapapak na yung hotdog niya. Mukhang eto na nga ang sinasabi sa hula. Si Bukoy-koy pala ang magiging kawawa. Pinagtulungan ba naman siya ng mga unggoy? Gusto na nga patulan ni Bukoy-koy yung isa dyan, yung kumakagat ng hotdog niya. Pero sabi ko, ikalma niya lang ang sarili niya dahil mga baby pa yan. Tsaka niya nalang bawian kapag medyo malaki-laki na. Buti na lang at kumalma naman siya at pinagpasensyahan niya na lang. Tingnan niyo, pati paan niya kinakain. Grabe naman to mga unggoy na to. Pero nag-e-enjoy naman ng Bukoy-koy nyo. Dahil nga first time niya to makakalaro. At andito pa pala yung iba sa cage. Hindi nga namin mapalabas yan lahat. Dahil malingat ka lang, Diyos ko, day. Hindi mo na alam kung saan lumusot. Kinakailangan talaga nakatitig ka sa kanila. Kaya naman dyan muna yung iba. At eto na nga ang life hack para sa mga puppies na katulad nila. Etong diaper na to, dinekwat lang yan dun sa pamangkin ni Burikok. Ay, kagwapo. Nahulugan lang kasi ng durian sa muka yan. Kaya masyado madami ang bukbuk sa muka. Nakabit niya na nga yung diaper at nilalagyan niya nga ng maliliit na butas. Para dyan ilulusot yung mga paa nila. Maayos na nga ang lahat. Kaya naman kinuha ko na si Butchukoy. Ang kaisa-isang iba ang kulay sa kanila magkakapatid. At eto naman si Burnok. Napaka-relax naman ni Burnok. Simula nung nilagay namin siya dyan, nakaramdam na siya ng antok. At eto na nga, inuumpisa na namin silang putulan ng kuko. Kung nahihirapan kaming putulan sila Bukoy-koy ng kuko, Diyos ko, mas mahirap to, day. Grabe ang pagsubok na dadanasin mo bago mo maputulan ng kuko to. Kaya eto na nga, nakaisip na kami ng paraan. Ang mga kinakailangan mo lang kagamitan dyan, isang diaper at matibay na tali, 2 clip, at syempre pamputol ng kuko nila. Grabe ang kaba ko dito kapag sila ang pinuputulan ko ng kuko. Kaya naman mas mapapadali na ngayon dahil dito sa life hack na naisip ni Buriko. Jesus, gustong gusto naman ni Burnok. Napaka-relax lang niya. At kapag nakita mo naglilikot ulit sila, iswing mo lang. Oh, diba? Napaka-genius talaga ng kasama ko. Eto naman ang next, si Butchukoy. Habang pinuputulan ako ko si Butchukoy, abay nakita ko tong isa nagsuswing-swing na lang. Yung pala inaantok na si Burnok. Parang ayaw niya nang umalis dyan. Oh, diba? Napakadali na ngayon putulan ang mga kuko nila. Eto na nga ang next, si Natuy. Grabe naman ang kulit nito ni Natuy. Hindi ko na nga alam kung tama ba yung binabanggit kong pangalan sa kanila. Nalilito na ako dahil iisa lang ang kulay nila. Huwag kayong mag-alala dahil matibay-tibay ang pagkakagawa dyan. Kaya hindi sila mahuhulog. O di nakaranas din ng mga baby French Bulldog mag-swing. Katulad nila Bukoy-koy kahapon. O ngayon, hindi na namin kailangan makipag-wrestlingan sa kanila. Grabe talaga to si Butchukoy. Pati diaper hindi pinalagpas. Tingnan nyo, nawawala na yung isang kamay niya. Pero tuloy pa rin siya sa paglalaro. At pagkatingin ko naman dito sa isa, Jesus, Diyos ko, tulog na. Ginawa ng duyan. Inantok na si Natuy. Marami palang purpose tong ginawa namin sa kanila.